Sagudayin nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni Arlene nga napoluan. Kaanong tupay? Dear Manong Nemi. Dinamag ko kini auntie no mabaling kon tagidasar iti daytang aldaw pangaldaw manong ni auntie ni auntie sino? Ni auntie sinong auntie? Ni auntie Ditas. At dan makalawas ko dito'y lugar da, dito'y balay da manong name iti mailiwak amang sarungkar ken kuana. Auntie akabsat deditatang nga nang patakkel kanya kidi manong name. Nga idinagraduara kon iti elementary, nagsubliak mo lang di lugar mi, aging nga nagraduarak ti high school. Nagtrabaho ak iti lugar mi manong name ka sales lady, ngem nagikatak ta kursunada nak manong name, dedi aking kuko ti department store. Agtawanak idin manong name iti 19. Awang pa'y boyfriend ko, ngayon iti lugar nga naggapuhak, kaya adulig iti agar-arim kaniya. Ngayon tsak man amo manong, tao malat ti oray may sakadakwada, nga pakariknak iti ayat. Iso ngayon maik dito'y lugar da antiditas, tapno kadkaduwa isuna, kaya tapno masupapakak mata, iti panang padakkel na kanyak, aging gana nga naggraduarak iti elementarya. Nagitasarak ka din nanti, tabangantan. Naluto mo at laing linutom, nga ibagam nga iparamam mo kanyak. Uwan nanti, ala nga tano, mangimalukong kata, ingka manlakwa. Padiguhan at ikaruba tayo. Sino nanti? Dududuada mo nagbiyag. Da Samuel, kastamatan kini kasinsin kong etring. Kasinsin nyo? Ay, dadi asawa na ti kasinsin ko. Dadi bakit nila to eh? Kakasin. Iti padagtinawag mi. Kini itrang. Di kat saan tayo mga kapkabagyan ni di anak na nga Samuel ko na yun. Auntie, tinagan na. Kasin-kasin na taga. Lalala. Yun ka. Sige, auntie. Nakarod mga malukong. Kamti kalob na, alam mo't la dagos data pagyanan natin padigom. Iwan, auntie. Di makaasiday ka kung manong name kasla agap-apa at agap-apak. Ni, nagsarday nga, nagalian nga kak manong name. Kakaldawan, di ka pa nagluto. Paunay ka magtan sa buwan. Amom nga napanak na nandan. Kaya mo kakit manghanak kon. Nanang, adamat na luton dita analina yan. So na lang taong pesidahan. Paganda ka na lang remedyo matlantis sidahan na ya. Niya pagpagisuunay na kunak matinakam ko. Nagtugtuga. Ngayon ka magitan sidahan na. Baga damang tidigrasya. Wanang, di lakwa. Sayatan nagsao ya. Hindi may lukat tiri daw manong name nasdaaw. Nasdaawak men. Nagwapo. Apay ka di ating nangikong nga humpay si Dayo manong. Isa da ito yo. Laing, ginataan. Wow. Wow, nagimas. Napintas nga balasang. Amang padigo iti naimas nga masida. Sino da ito, Samuel? Diyak pa amot na gana na nang. Arlene, kaanakan ni Auntie Ditas. Ay, siya dati kasang simangpat pala idilawas na. Pinadakili din ni Itrang. Ay, dakit Itrang na. Ay, ni Ditas ko na kuma. Alala, sumar ka balasan ko. Sumar ka. Pastor ka mbet ngamin, Samuel. Kanapin nga nakauyos ka nga nakashoot, akasita, di ka mabain. Gaganga, dakto ito tibalay na sigamat. Alala siya ako ni mangala. Aya, tayo pangkudya kusina, tayo akar ko. Iabon ko, taalamot lang na ito, nagyanan na, balasan ko. Wana na. Agtungo ka pa lang. Sanin?
pasensya ka na. Ada kami dito nagtibalay kat nakauyo sa klata. Hanga bali at matyo kami. Nabaneg ka kunada. Napintas ka, Arlene. Thank you. Ne, dehetan ni nanang. Ne, balasan ko ha. Arlene, ne, thank you. Diyan ko inawanin takwa. No inawak ka no. Akit baka no sa munton nga malagip ti agipadigo. Sige na. Inak pa yung arod, Samuel. Okay. Okay ka ito pasyarin na Rabi. pasyarin. Sige na. Di maliyawak pa'y na minsan manong nemi kat siyak tikit kitain ni Samuel. Manong nemi adumat digiti agar-aram kanyak sa di lugar mi nga napakad, maskulado. Ngayon mapay nga sa bali ni Samuel. Nairan-ran na nga ta, nga talaga nga imayak dito'y tapno mamamok ni Samuel. Hindi mangan kami manunemi kini auntie. Tasla ada pampanunutem, ha? Arlene, wano mailiw ka matla dyan lugaryo, kahit muntiag bakas agawin. Agtalinaad ko nito auntie. Anyata mo yo, baka may kamangak dito'y. Dito'y nga, di magkalakang gana ta grade 6. Tapay, tataka di makurso na daan dito'in. O matpati may nang pasyar ka. Wano akuray ka. Siyempre, napangka nagpadigo, itilutom di tabangir. Dinaamam nga ro din ni Samuel. Wananti. Kadapi kas tangar tiisam mo. Guwapo nga ron. Nabisked. Kastat kayat ko. Dati mapnag ka nga mga rakop. Ay, Arlene, balasan ko. Saan ka nga gibasbasar iti pamagi? Nga da iti ruar. Tila nga, ti may nga tao. Iti kaon ka na, ti muem. Apay, naluko ka din ni Samuel? Antik? Oo, ba't di ba kadamdamagag? Nga kinaluko na. Ngem. Nananatang ngem, antik? Ada girlfriend nan? Chick boy? Babaero? Oo, mat pinadamag ko nga girlfriend na. Ado ti baka maamuking kuha na dito'y. Malaksi nga ta, no, mapanit sa bali nga lugar, katsad na nga maamuti usto nga kinatao na. Nandiyan kayo Josawan? Naluko? Hanga naluko tao madamag ko nga linukluko na, ano ta. Di madagsigsigarilyo, di uminom ti arak. Nasinpet no kasta. Wen ngem. Ngem manen. Anti, ano dyan ngem? Abi di yu tuloy. Nasadot. Ana? Nasadot. Kidam kita ka-istambay. Ako ang pagtrabahuan na. Kakaasila ang dyaina na nga iso ti mga isaksakan ti panagbiag na. Abusta sa dot, nalaing pa'y nga lumamot. Wala ni auntie. Mangan ko na hinaling mangan ko na hanggang lumamot. Lumalabot ka ron. Kaduan at kasta. Nung sa dot tayo tao, lumalamot. Ikinam di baginay. Ada pa kakitaan nga naling nga mangan. Ha? Ibabawik na ro din, di ba nag-crush ko? Madamat siguro pagbalbaliwan na. No, adamang balbaliw kang kuana. Nadakang ka na yung ungungtan ni inana. Agam ungungtan na nga ro, agap-apad na nga ro, ita. Diya ka naman lang inapoy ti linoto ni Samuel. Di na intermedyo ti Masida. Diya na nga ro, din pagpeta, nagluto. No, saan nga ro? Aya po, agpat-patnag na maturog, tunukwan, malpas sa mga nitibigat, agpaldag tumanen. Reta, malpas ti malam, maturog tumanen. Sayang. Sayang ti. Sayang di kinamatyo na, di kinagwapo na. Sungar na ko nada, nagdakkel abagi, ngem awam mat serserbi,
di mat agserbi. Ket no may nakantupasyaran ket ibagaan ti panagkayat na ken ka. Kay paayam nga dagos at kahit mo kung mga artista doon. Into nag-asawa kayon. Mga sikat agsapol ket isut yag palamutem imbes nga isut agsakan. Ay apoy. Sigante, tuluton di mangan. Ginawag ton. Kalpasan na. Kapotanda ka dito ay apaman nga nalamis ton ti darang ti init. Agkuyog ton tumapantibang kang. Tamapang taag natin. Tanutot ba natin ta? Di intay lako. Isupay. Imay nagpinasyar ngagpaiso manong name ni Manong Samuel iti Caribbean na. Napo, nakatartaraki nga talaga. Di buok na. Daya panagbado na may bagay launay manong name di bado na. T-shirt nga kumapkap nagpakita ti muscle na ti baruko. Imayak Arlene. Amo mo't siguro ti ranta ti may nga baro iti may nga balasan. Amo ti makita ka tayo daw. Kung tinakam ko, nasaraka ko. Nasaraka ko ti babae nga parparang iti tagtagainap ko. Saan itan nga tagtagainap? No di ka tagpaypeso. Sika nga talaga. Ti agparparang iti tagtagainap ko. Kaputa, nakariknak nga dagos ti ayat ken ka. I love you, Arlene. Manong Samuel, manumutan nga babae tinang bagam ti kasta. Sikapay lang. Tiyan mo kidi ka saan ko nga mo tagaram. Tako na ordinahan ng kanyak. Sa dutak lang aro tinagtrabaho. Sa dutak may ba pa nagaram. Pag sa dutak ka nung amin. Tanong ko itong nga sa dut ka, manong. Adala basit sursulit ko. Apay ngamin, nga di mo usarin data pigsam. Data kinamatyong. Sayang. Awang namin timastri ka katrabaho. Ading. Adot trabaho di tama nung nukayat mo. Bayam. Tayo naktuag sabol ti pagtrabaho. Data ka nung tikang kanan yung bagbagarinanang mo. Kas di ka nung agpupupuk kalatad di balayo. Di mo ka di kaya tisadot. O sino ko man di mabayang mga tisadot, manong. Baka nito nag-asawa ta kat pagsadot ang pay, tiyagaramit yung anak ta. Ako matinading. Baka pututan ka sa nga doon sa'yo na nag-asawa ta. Manong name sagbay nga nagawid, kinunakyan ko na. Manong, no kaya't mga magunod, tinasamit nga wen ko. Ipakitam. Dati kaya't ko iti lalaki, nagaget, nasingpet, nadungo, man nakaawat, man nangipateg, ken saan nagtungasaktan. No diket ilalain nak, tungtungwen nak. Arlene, ikarikan ka. Sikat idimteng asilaw ti biyak ko. Tapno, masilawan tinakulaapan apanunod ko. Alawin, Arlene, ikarikan ka. Magunod ko lang tinasamit nga wen mo. Sursurat ta amin na naskan nga sursurat. Tapno sa pulak, agsapulak iti trabaho. Data manong name iting kari ni Manong Samuel. Di pa kayam nakaturog ni Auntie Manong name. Nangiko amin nang nagsalitaan nyo. Arlene, Auntie, ano pa nagkunayo? Kaya barang agpesong nga sikat, idinteng nga silaw na.
Silaw nga ng silaw, tinakulapan nga panunot na. Tapno amuna nga ramiden ti obligasyon. Adaan iti pigsa ken biag nga tinamat usared. Adaan iti talento siguro nga tinamat irwar deta ka talento no adaman talento na. Kami nga tao nga pinarasyon na po Diyos kita nadaan iti naduma-duma nga talento. Sirib, laing. Tapno aramaten na. Pangbiag na, iti bagina, ken itutulong na iti padana nga tao. Kaspaset iti panagserbi iti Dios. Budno ti kunayan ti. Ket gapo manong nemi taad na nalawa suksukayan ni anti. Mulmulaan na. Pa-traktor na manong nemi kalpasan na. Da kami matenti. Mang bingay-bingay nga mang plat. Alpasan na mulaan mi maten manong iti bukel. Kaya nag-agbunubon kami sa amin to i-transfer. Hamad na problema ti dano manong nemi agsipod ta. Adamat asidag ng edukasyon. Nga mabalimi nga pagsakduan. Bueno, saan kita bumulot kami ti motor tapno ada pangkunot ken adamatan pagpunduan mi ti dano. Magalawas, dualawas nga saan ko nakikita ni Manong Samuel. Hindi makitak Manong Nemi ni Nana Etrang. Papanan nyo Nana, nakmamagtirbangkag ta adamat kat bulmulaak dita. Kumusta amat di kita mulayo kini antim nga ditas. Nasayat mo Nana. Kumusta amat ni Samuel? Kat ada aja trabaho na. Nakasarak matlanda ako si trabaho na? Uwen. Kadalis mo't lagayam. Ay, kang kanayin ko rin magbagay kang guwana, malasan ko. Saan nga umasalag kang kati trabaho no di kat mapamudanunan ko na. Ano trabaho na? Nagganit ko ha. Magbaling ka nung awan dati ko kunan na tourist guide. Amo na katagmaneho? Uwen. Ag-drive sa apay isupahenti tourist guide. Ag-drive iti van nga pagluganan di kita turista. Kat napintas na nga trabaho na. Tanong kas ano, napintas iti panakilangin na karag iti turista, malaksid ka na jay isweldo na jay agency, at dapat tip nga itad di kiti turista. Kaya isong arti ko na. Diyan lang tip nan kat adon. Kat nasiyat man. Isong arti ko na nga sapulem ti trabaho hanggang di trabaho ti bang sapul kang kakuna. Driver gayam, dalisensya na. Kaya nagadulita ti mabalin na ko mga mapanipasada. Isong arti nga nasdahawak ta kabigatan na dati panang pasyar na kang ka. Nanang, inagsapul ti trabaho. Kaya timbaga anak ko ta nakaamiris kamit lang. Sana kasadot nanang masadutak lang kunana gusto. Saan nga sadot nga masadot lang. Sadot lat tanana at masadot nga ron. Ngayon no kahit natagtrabaho aggagat talagang maramid na. Barbarang no agpaot iso na kadata nga trabaho na. Sige na. Idanon yun to ti congratulations kano kunan ni Arlene ko ng tuman. Di ba kumusta kang kuwana? Di makadakas manong makabulanin. Di namat lang yung dublihan ti umay mang pasyar kanyak manong. Ne. Apay nga ta. Kahit nadlaw ni auntie manong naming kaslada tagtagi urayet. Kagadan. Kaslador urayet barasan ko. Awan auntie. No manin talyawim tari daw. Nga kasla kayat mo nga adamag agdugtog akas jay. Urarayim ka din ni Samuel. Auntie, apay nga ta? Kaya na maim ko mga mamisan di makalawasan. Juan, apay puko-puko ti signal.
Ilamayaten. Inor-ore ko manong naming umenak manin pasyaran ng kaskas di. Numapan ngamin manong nami iti sentro iti kabisera han na malapsan dito'y balay. Tagpaamyanan. Kat adda kam iti abagatanin da. Adda na panunot ko pamuspusan manong. Nagluto ak manin manong nami tilaing para pangrabyan. Iti makaluto akon manong. Namnamayk nga damat siguro itan. Nanggala ak iti pasit a kasarola, kinargaak, kalpasan na, napanak nagtugtog. Nabidlaeng! Ninanang na, manong nemi, ti akin timek tinagun. Idilokat na tiri daw, nang bagrabi yun, ana. Ay, Arlene! Masidaman na na. Hoen? Diyan mo sinunutan dati mo na nga. Yung may ko pa nagpadiguan natin. Ay, taman lang kami na nga nagluto ak tilaing. Nana. Iso na ito yun. Ala, sumrek ka tagtugo ka taalag na ito. Na nag-iyakar. Kawan samat pa kadwayo, nana. Pasara manadla daw ang gawin ni Samuel. At adagiti gundaway nga makaadayuda nga mapan kadagiti tourist spots. Iti probinsya tayo. Kamakadandaanon da pa itabang nga probinsya. So nga, rabino, sumangsangpit. Gusto gayam. Sumitlagayam Nga anya? Nga dinamadla sinunutan ng may pinmasyar kanyak, nana. Ay, kang ganayon na ba't ibagbaga? Ang mad na tulat na tiyempo ko na naman. Tibigat mat, masapa, nga griing. Alas 5 nakariingin. 5:30, rumwaran. Ado yung kadigit agur-ura nga turista no kwan. Kaya digit turista nga mabandan di destinasyon da no tibigat mapanda ka digit ay mabalinda nga panganan presko digit si daenda kangrunana iti igid ti baybay si jay sa iti pangal daw kasi manen ado nga tamat siguro itan di naurnong na nana dan kat kung kuna na nga kat mabalin ako tagasawa na nang kunan. Kasi nung arti asawa kat umot pa iti. Nubiam ko nagngarod. Kuno babae niti pa nagtrabaho na kas driver ken tour guide nana. Baka nakasara ken iti agbalin to manugang yo. Diyan lang amo Kung kuna na nga anak ko nga napipintas ka no dagiti turista. Nangro na kadagitay Taiwanese kada Chinese. Ado-ado na kita mamimit na. Siguro agad nakakita din nakapimpintas no Taiwanese no. Baka dapat na kita taga-Amerika na. Ay gasta, oy. Ado kita eksangpit nga Hawaiano kada Hawaiana. Oo, kada kita adati Amerika. So dapat do kada kita ko agbaling nga pasahero na nga i-guide na. Tour guide nga no kan driver. Sige nga rin na. Alawan. Italon ko ito ti pakumustam kang kuha na. Kasi lang pahitawagak manong naming si Mangpet dito balay danti. Nakit naliday ka mayat. Arlene. Nana. Ay, auntie. Naliday ka mayat ka nagsubli na ka nagamit dito balay. Nga napan nagpadigo. Nga medyo nabayag ka. Nabayag kami nagsasalita kini Nana Etrang, auntie. Nga ni Samuel. Marabrabihan gayam nga gawin. Sumudlagayam Hindi na ka ba may sarungkara nga pasyaran. Nabi nga rin sa kastati klase ti wasan na ay mo balasan ko. Awan auntie. Mukon. Agayat ka kini Samuel. Ngayon, idi pinasyar na ka kat imbaga na kang kati ayat nang ted kati challenge karit kang kuwana. Tinungpan naman. Nakasarak asigot ti trabaho na. Kaputi challenge mo. Hindi pa lagi bagbaga ti inana nga trabaho, sabol trabaho. Masadot mo. Ngayon timteng ka. Nga sikati ng silaw, iti nakula pa na panunot na.
Tapno amo na nga usaran ti kinabisked na. Kinagwapo na. Gusto kayan ti inusar nanti kinagwapo na. Inusar nanti laing na. Iso nga iti kaado di kiti babae siguro nga agbaling nga pasahero na. Di kiti turista. Sadyahin nga nakapili. Nakapili ti kasukat mo. Di mo pa inaklon insukat na kan. Kasya iti kahit nasa unday ta anak ko. Ay lakas tala tibia. Gawid akto nanti. Alala. Ay sus apo aya. Kakaisuna ka nakarigna ka iti ayat. I love you kunanakan ka. Ngem tinamit imay binalo up. Gabot na nakasara ka din sa bali. Gusto kayo, auntie. Hanggo pa inaklon. Ngem insina na kon. Ay, katkataawak latan ng tapang liwliwak ti bagi. Makalawas ko lang dito, auntie. Kahit ano sa sinukunat kayo, pakatulong ka na naglawa kami nulaan ta. Saan ko mga inawat na dyan nga bangkag? No saan nuawang ka kuma? Apay nga pumanaw ka matad. Mangalak ito langin ti kadwayo. Tamakalawas ko langin dito eh. Tagawid ak dun sa lugar mo. Baring no. Sadya ko malipatan ti amin. Ay susapo dati balasan ko na ya. Tagdrama. Ay apo. Ay Diyos ko aya. Tayo na ako, di ka pinandaan ti relasyon ka ni Samuel. Ngem. Insukat na kaniti sa bali. Nadadi ka di gondaway nga ibagak manong name nga saan naklakuman nga imay dito. Tapno saan ko kumamat nga nakita ka na am mo nga nakarik na iti ayat kay ni Samuel. Di na malabigbigan na dyan panangted ko kayong kuwan iti karit. Tano saan nga gapukan niya? Saan na kumana sa pulan? Ti trabaho na ita. Napimpinas ko mga mino. Saan ko kinarkarit? Napimpinas ko mga mino. Dito yung lata balay dati anda. Mabalin na bag natulungan ni nanang na iti bangkang. O natakam ko matitulungan na. Di adado ko mga nasa asidiktirik na kanya. Kantirik na kang kuwana. Manong nemi maudin nga rabik. What? Maudin nga rabi tayo ti kabigatan na pumano wakton dito. Ito umay nagpasya rin ni Samuel mano. Samuel? Apay nasdaw ka? Ato di kita itugkukin ka. Di kita ikat katayag no ka. Kada kita papapanin mga pagkatangan ti souvenir. Kada kita pangipaspasyara. Kada kita igagayad ko nga turista. Dagito yun. Uy, nagmayat dagito eh. Sumari kagayam. Pinagtugaw ko. Ma, inurnong mo? Nakatado? Magustong ka di matlang? Magustuwak. Apay nga taka lang. Itala ngamin nga kwa. Naghapdayak. Imbaga diya akong kukati agency nga. Pasublatan nak. Ititangat aldaw no after lunch kat agawidak. Daday portate nga aramidak ko na. Isa nga di adanang sublat kanya kon. Nga nag-tour guide kan nag-drive. Nagawidakon. Iso na sapa kasi mangpet. Apamang nga nakapanganak nagdiwasak ni mayakon ka. Kapata, I miss you. Kinapudno na. Teta ni Antine. Ay, Dak. Ay, Samuel. Nagguwapo ka talaga. Sa bali lang dada trabaho na. Kung nga Nana, bagay ko kano Jeff trabaho. Driver na, tour guide pa. Di doble-doble. Kung nga
Nakatsamba ak ti pagtrabahoan. Baglagi din da. Iti kabigatan na di pa nagpasyar ko dito nagkutia kadakos. Kapag isumot nga, ada makamamukan niya kung agsapsapol ti. Kaya mo ti kasi ko nagawin mo na ka. Tamok ba't nag-drive? Damat lisensya. Sa amok ba't amin na pasikot-sikot dito probinsya. Iti inawat kon. Driver na, tour guide pa. Di ba ti tour guide bang Samuel kat ko? Halang ag-drive, maging guide pa nga ron, tour guide. Ken, no adag saludsod sekdan no anyat pakasaritaan dito yung ili, no anyat pakasaritaan dito yung probinsya, no anyat nagan rejay. Kasano no ti tour guide, iga-guide mo nga turista ket Taiwanese. Ket siyempre, ag-English sakbata. Kakaiso naman nga, nag-high school graduate naman, kinampo naman ti pa English. Ora, saan gusto na duman na? Kasta? Pambarandamatan nga, irantakbet nga, agkamalit English ko, sa ako pagtipunin ti kwa, agkakatawadan dumat man eh. Isumid lang ado siguro tag-crush kang ka, karigit turista. Kung kanak nga rod Samuel kay manong Samuel nga. Nakasapulan iti turista. Baka Hawaiiana, baka Taiwanese. Kinapudno na, Arlene. Nasakit mo na itinagam ko nung kastang maladawak nga kawid. Dandanik lang umagtugtog o ritang nga trabi. Makita ka lang. Makasalita ka lang. Ulit ibigat. Dumagasak ko no dumawasak ko masakbay nga agpamyanan ak. Tapno makita ka. Tapno makumusta ka. Siya panuwan ti may kadeng Ay, kaanon tupay ko nakgarod. Isong yung karigatak ngayon pamuspusan ti nag-half day. Tapno mapasyar ka. Iya may nanti. Iya pa anti ko namat kanyakon. Kay aklunan nakitan ni Arlene. Nang aklunan, kat maman agawidan no bigat. Agawid ka ni bigatan? Kanong to kang nagsubli ka? Baka saan to nagsubli, Samuel? Musang ka itong nagsubli ka? Agsubli akbat manan? Nagsubli ka nga. Agbaling nga sa dot. Si kamot, kakaiso na pintas nga trabaho mo. Ape pa lang mga agsadot ka man. Di agurnong ka. Taadan to sa rin ito ng mga asawa ka. Sinuwerte asawa ka at pumano matan. Sige. Pumanaw ka, di. Sumurot ka. Habi ko mo sumurot ka kanya. Kasi nung arta trabaho mo, di sayang. Sige. Pinakarot. Kalala, itulod mo isunan. Inakbata silad ko. Tim Magderak man ang name. Kaya pag-isungan nakastrekan ni auntie. Iti silad na. Iti makadanon kami mataman ng name ti Ridaw. Nakalukatin ti Ridaw. Mabalin mo tinumuat. Di ba gawid kan? Kaanong tupay nga ron? Nga? Madanak ti girlfriend. Kakaiso na nga, dimtang ka di biyak ko. Kalpasan lang panawan na. Di igawid na. Igawid ka? Kasi nung igawid ka, di hanggang nagawawid ko naman. Uno iyawid nak di bala yun. Oh, di na kaya tiniyawid di bala yun? Tapno saan ako nag-awid sa lugar mi? Peso?
mapitlang. Pamanam. Panggualan ti ulas ko ang mga noon itad mo nga ulas. Kahaora ang tagol ulas na. Ha? Ang tagol ulas. Oh my God. Auntie. Oh, abay. Ingkamin. Abing ingkamin ko nam. Iyawin ko dati kaanakan niyo. Ana! Naglukay. Oh, may isa rin auntie dito ridaw. Itrangka. Imbas nga gawin ak sa lugar mi. Sumurot akong kini Samuel. Ay, po. Ay, kasar kayo pa yung muna. Maud-udin ta kasar auntie. Kinunamat manong name ni Samuel. Tay kanadan manong name no talagaan niya tinaito ding agasat no anya ay talaga tinaikari isu ti mapasama. Takait ko kumapeng arod manong name ti agawid. ti rason no apay agawid ak gabota din akbadlagan pasyaran ni Samuel. Ngim imay met apay agawid ak pay lang. Iawid na ko na di balay daw. Iso nga ni nanang naman ang name tinasdaaw. Ne. Simurot kamat ka na ti anak ko, Arlene. Nanang, iniawid ko na tumanugan nyo. Ana? Nakat. Kasta nga pa iso nanang. Yung manuwak man. Iya po. Sige. Kasta ka din doon ang bigat. Pagsasalita natin itong aro, din ito kanot kasaryo. Kaya, no, gabalayan kami kini Antem. Kat karedi nga rabi manong name insukok nga namin pinsan kini Samuel ti amin ko. Lagi ni arapaap ko ini manong name nga marikna ken mananam ket nariknak ket nananam ko. Lagi tinairot nga arakop ni Samuel. Itinakmet para nga rakop ken kuana amap nekak ngomarakop itinabisked abagina. Iti kinabara dagi tinakulap na nga iapros na tinaduma-duma paset ti bagi. Iti kinabara dagi bibig na manon nemi ket digusan nakto kadagit agek anakabarbara. Namsek iti areng-eng ken asug ti siled ni Samuel nga nagbalinan asiled mi. Wen nased-sed manong nemi day takasilan. Nga, nung atalaawan ti masapang ang papanan na yung tumbigan. Ket talaga, ngekan-kan na yun na. Ngem kunakmet manong nemi ta maminsan mamindo amintlo. Iso la iso. Ngem, talaga makapnek. Makapnek itiragsak ngeng kam sinagala. Nasapa nagrubuat manong name ni Samuel tun sumang petak masampat ang gamat na rito ha? Uwing magawid akbit lang yung daanti. Kan tulungak ni anti kadagit trabaho ni tibangkag tuloy ko ti amok kat saan ka nga makita ti amok kat saan nga matungpal ti tarigagay ko nga ayan. Kaanong tupay ngamin, no saan nga itan. Kaanong tupay, no saan agkuti itan. Kaanong tupay, no saan tan, nga aramidan tagasawan. Fast forward, barong nemi, da kami itinagasawa kini Samuel. Teko na da nugasat ti dumteng sa pulem, uno saan kat iso iti dumtengken ka uno saan kat sa pula. No saan ka nagsubli dito lugar nga di makkelak na saan ko na panunot na mapan na sarungkaran ni auntie nga nang padakkel kanyak. Saan kumamit ka nagsabat ti dalan mi kay ni Samuel. Ni Samuel nga nasadot, sadot ko nada saan nga nga sadot ngem masadot lang. Samuel manong name nga nakariknak iti ayat. Akasmet itinarik na nga dagos kanya. Inawat na tikarit ko manon nemi ket nakastrek itinapintas nga trabaho na. Ngaging gagitaw iso pa lang ti trabaho na manon nemi ti driver ken na tour guide.
Kabota dito yung probinsya mi manong nemi dumurduras akanayon nga dumurduras iti tourist business, tourist project. Taado di kiti develop manong nemi agbalin nga tourist spot nga umay subli-sublianan di kiti local and foreign tourist. Ket gapo iti deta panagbalin nga driver ken tour guide manong nemi i-tour guide nakmet agbalin mat nga driver isuna no sumangpet dito balay ket inregaluan na kami ni Apo Diyos iti talungan na tumultulo kang pet iti katugangak manong nemi agraman kini anti tanagabi ti bangkag da ken ti bangkag ni anti ngagmula ag garden tapna napialamet manong nemi nga mainayon at da mainayon iti mataggadak iti sweldo ti asawa. Dahil nga rin ti pagkasalita ak manong kanagyaman naglaunay iti laing mo anang urnos kalpasan nga nakinsan kang ka di Tatalyena nagyaman naglaunay ti alaing mo nga nang tabiyag kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal sursuro ken pagsarmingan ti biyag. Tuwing nga rin nagyaman nga pagaya mo Arlene, simple nga istorya ngayon talaga ang mapaspasamak ti kasta. At daraga tayo pasamak ang mamagbalbaliw iti may nga tao. At daraga tayo panagamam mo nga mangtad iti karit iti may nga tao. Takunadan, kaanong tupay no saan kang agkuti. Kaya, saan mga urayan nga daday kasapulam ti umasadeg no di ket sika iti sumapul ket umasadeg.